Ayan guys, ito yung kulungan ng manok ni Kabagis. Yan o. Yan, maraming mga manok. Ayan, marami siyang alaga ngayon. Ayan. Ayan. Ayan guys. Yan ang pabo niya o. Pabo. Alagang pabo. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ito guys, paghahari ni Ginoong Kabagis GC season. Sa kanya po ito. Yan. Marami po siyang pananim dito guys. Yan, yung mga alaga niyang mga alagang pabo. Tsaka manok. Ayan. Manok guys, yung mga manok. Ayan. Marami siyang alagang manok, pabo, tsaka pato. Ayan, ang pato. Ayan, yan, yan. Ito. Ayan. Ito. Yung pato, yan. Yung kulungan, yan. Ayan. Tingnan naman natin ulit yung mga pananim dito. Ayan. Yan. Yan guys, maluwang yung bukirin ni Ginoong Kabagis GC season. Yan. Yan ang kubo-kubo nila. Yan. Yan. Maraming pananim na saging. Ayan guys, saging, mga nyug. Yan. Meron pang pananim doon na ano, kalabasa at sitaw. Ayan. Yan. Yan guys. Punta natin yan. Yan. Ito, bundok-bundok. Yan. Yan. Yan sila, si Ginoong GC season, yung may-ari po ng Bukid Farm. Yan, may kubo-kubo pa po. Yan ang kubo-kubo. Yan. Yan guys. Yan. Yan guys. Yan. Ito po yung mga pananim na talong. Yan, talong. Yan, daming talong guys. Oh. Mga talong na pinanim ni Ginoong Kabagis GC season. Ayan, mga pananim niya guys. Yan, marami. Maluwag yung bukirin niya guys. Ayun, maluwanas. Makita niyo yan, may bundok pa doon. Yan guys, yung bundok. Yan. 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 Yan guys. Yan. Yung bukirin ni Kabagis. Kanyang farm. Yan. Kagagapas ko lang guys yung palay dito. Wala na. Yan o. Yan. Yan. Ito tayo. Yan o. Kagagapas ko lang yung palay. Yan guys. Yan bundok. Yan. Yan.
Ayan guys. Ayan. Maluwang ng kanyang farm. Pananiman ng palay. Ayan. Magagapas pa lang po guys yung kanyang palay. Ayan. Ayan. Yun. Yan, bundok. Yan. So, guys, salamat po muli sa inyong panonood. At maraming salamat. Kung nagustuhan niyo po ito, ang bidyong ito, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at pundutin niyo po yung bell button upang sa susunod ng episode ay lagi kayong updated sa bidyong ito. Salamat po ng marami sa iyo. Bye guys!